17, 17. Ang 17, ika-17. Ang 18, 18. Ang 18, ika-18. Ang 17, 17. Ang 17, ika-17. Ang 18, 18. Ang 18, ika-18. Ang 17, 17. Ang 17, ika-17. Ang 18, 18. Ang 18, ika-18. Ang 17, 17. Ang 17, ika-17. Ang 18, 18. Ang 18, ika-18. Ang 17 ay 17. Ang 17, ika-17. Ang 18, 18. Ang 18, ika-18. Ginagamit ang labing na may kitling, labing na walang kitling, labing at labing. Labing na may kitling. Ito ay ginagamit kapag ang bilang na nasa isahan ay nagsisimula sa patinig. Halimbawa, 11, 14 at 16. Labing na walang kitling. Ito ay ginagamit lamang sa 18. Labing. Ito ay ginagamit kapag ang bilang na nasa isahan ay nagsisimula sa katinig. Halimbawa, 12, 13, 15, 19. Labing. Ito ay ginagamit lamang sa 17. Malinaw na ba ang salitang bilang? Mula 11 hanggang 19. Paalam sa susunod. Sila po ang aming IVFC Kids. Nakakatuwa at sila ay patuloy na nag-aaral sa gitna ng pandemya. Kayo rin po ay pwedeng sumali sa aming IVFC online tuwing alas 7 ng gabi from Mondays to Saturdays. Ito po ay libreng serbisyo mula sa inyong lingkod at ang I Volunteer for Filipino Children.